Ano yung camera? Naka-video yan. Ano mo? Naka-video mo. Tanggalin mo. Okay naman. Ha? Ano camera? Ano ba gagawin? Ay, naka-picture lang, sir. Picture lang, mahal. Ayun o. Ayun, di, yun na. Pangit yan ang camera. Yun. Eh, sasawa ko. Ayan, andyan na. Timer na kasi. Oh, mega shoutout po. Nasa Sonjum tayo. Oh, kaway. Tingin. Dito pa. Side view. Okay. Ayun po yung dagat, oh. Mega shoutout po sa lahat. Ayun yung pinakayaw. Ayun na tayo. Ayan, nakakata tayo sa taas. Ay, ayun yung nagkasisigaw. Oh! Bawa kayo! Ayan na! Ayan na tayo! Hawak! Kuya, baka mamamatay. Mahulog tayo, kuya! Pabaliktad. Pabaliktad! Kuya, mamamatay ako. Wag nag... Yan! Titingin. Ayaw ko naman. Ayaw niya. Ayaw. Tama ba? Tayo. Ang lalong kawa. Gaganon ka. Ang malakas. Na-experience ni Mami mo. Ayaw doon po. Wala kang mapapait. Hawak ka dyan. Ay, mapunta pala tayo sa beach, oh. Hawak. Beach ball. Shoutout po sa lahat. Shoutout. Ayun o. Oh, kita yung dagat. Malaki kalon. Ganda ng dagat. Picture. Oh, picture mahal.
po dyan, no po. Ayun o. Ayun o. Ayun o. Pawak na Emily. Ay, may photographer. Ayun o. Ayun o. Ano? Pagyuyuko. Pagyuyuko to be. Oh. Ano wala? Ano yung malinis ako? Ayong kanina po, no? Oh. Photographer. Picture!